ako dito. Kaya maganda yung lakad. Ano pala ako sa Indonesia pa sa mas pasos yung mga Indonesia. Wow! Okay lang, no? Wala eh. Kasi na lang makapay. Pre, ako doon ako sa Reyes. Uy! Ang gawin niya, pre. Ako lang pa yung ginawa na. Hindi na marunong sila. Oh shit! Uy! Go! Step! Sabi ko sa'yo, may ko. Hindi. Akin yan, Kaya tita. kasi. Hindi mo na sila. Okay lang yun. Pero kanina, paano malaman lang kanina? Kapit ako? Hindi na ba? Pero sorry, Glenn.
yan eh. Sabi ka. Joke lang. Hindi ka sumali. Stall confidence eh. Wala. Hindi ako nagkagaro. Sige, para kay Ice Bubble. Sabi ko yung sabi ko eh. Hindi daw mabalikas sa sakit. Buti ako mas kasi sa likod ni mo tuloy na tapos sa likod ka. Kaya kasi sila eh. Nauhuli pa. Parang ngayon dito sa Naglag pa ngayon. parang ngayon po sa mami ko. Babalik ako ulit. Ang pala siya. Nakapitig na po yung mata ko sa may flashlight yun. Drop. Ano? Nagalit na yan, Jake. Aba. Ang pake. Hoy! Sira niya. Alam mo na kanina yan, Jake. Sa'yo ba sinubok?
Wala akong combination over. Ano naman? Ah, eh? Ganda pa rin. Ha? Wala akong magagawa kung Shit. Ayan. Diyan makikita ka na. Ito, bata. Bata ko. Jay, kilala ko na pala yung sinasabi ko. Sino? Si Ariel Morales. Ariel. Most likely, baka ano lang Ariel Morales. Baka sa Palayaw. Hindi man ako titingin sa kanila. Pero ang kikikinig ito. Alam mo, di mo talaga in-expect na lang. Parang may sir naman sa inyo. Likod? May service. Parang niraman sa pag-picture. Ito si Jay! Ito si Jay! Outside!
May problema. Ready, ready. Tayo. Yan o. Babad meron ka dyan. Tayo. Let's go, CJ. Ayan. That's it. That's it. 11 pa rin. Tingnan tayo, CJ. Inga, boy, inga. Big strike talaga ako. Ang napapagod sa malayo dito. Pero yung mga nandito sa nearby, no? Ito lang yung mga Yung isa to. Kasi yung may dala. Binigyan din ba? Ano binigyan mo? Ay, no, sa mga kanila. Ay, di ba matagal lang sa kanya yan? Oo, matagal. Swerte ni Kuya doon. Grabe ka, nakabay ka. Sky, sky. Sa Manila. Sayang. Sayang meron nyo. Ang ganda nyo. Kaya saan kayo? Ako, inuhuli mo na ako. Oo. Yung dito ba kayo nag-uubos? Ganda rin yun. I-reyes tayo, pre. I-reyes tayo. Sa maganda yung performance. Kung mag-finals ka ba? Nakakapag-finals ka ba? Taro! Okay, boy. Kung nasa Excel ka pare. Kung nasa Excel ka pare, hindi ka tumatay doon ganyan ba? Iba yung magdadake para sa'yo. Kung nasa Excel ka pare.
Game! Suot mo nga yung damit? Suot mo nga. Na? Suot mo nga. Ba't mo susunod? Kapag-isa ka agad, post ka na. Suot mo na to. Suot mo na to, pare. Game! Hindi naman pangalan. Wala naman pangalan. Dito, ate, sa loob ko. May tinbol ka agad, nakita ko. Wala. Eh... Sabi mo, taktisado ka daw eh. Sabi mo kaktus eh. Hindi ba yung kaktus mo? Go, Snake! Go, Snake! Go, Snake! Nasa YouTube ka, Kyle. Saan? Yung wash out. Wash out rate lang eh. Go, Servitol! Oo, masyadong maangat yung upload. Maangat yung upload. Sa ginagaling ang box. At ginagaling, nakapraktisado ka daw eh. Ako yung target mo yan. Ako magaling ang Gendry. Hindi lang ako sa screen. Wala kang Gendry. Agent ako ngayon eh. Let's go, let's go! Wala akong kalete. Masyado ka iwan ako sa inyo. Actually, dapat. Go, Seagulls! Kumatras sila. Let's go, Seagulls! Ay, ito ka. Let's go! Ano, masakit dito. Parang naman ang Mas patuloy kayo. Nagsama yung mga dalawang monitor. Nagsama yung dalawang monitor. Bigyan mo ako pag-ibig. Zero 3 yung pakasukay. Galing mo. Kaya lang, Nakita mo kanina. senado. Pinabahan ako po ng game kanina. Budget ko. Pwede yung lihat mo eh. Yung ba ni Lumia pre? Ang Lumia mo. Kapag Lumia mo, mabilis to. Alam mo na kasi ito na. Nakaubos ka bukas eh. Okay lang. Wala na pa. Go! Ay! Kung makita matik na kapangyarihan. Dutri yata. Boy! Oh my God! Hoy! Hoy! Hindi nga wala. Hoy! Hawi na! Dahan! Dahan! Bilis! Bilis! Hindi kasi kayo mag-keep-track. Abay, 5-3, 5-3, 5-3. Alam niyo na. Yeah. Walang sing score.
Gago, sakit. Left natin. May reserva. Volume lang. Ano, tumatas eh. Oh my God! Steve! Ito yung ano kapatid na Oh, 8-5, 8-5, boy! ano. Outside. Outside. Ano score? Solis ka na. Gago. Pumasok? Wag mo nang lalit ka. Flip, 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 flip. Gusto ko 10. Para 10. 10 all, 10 all. 10 all, 10 all. Get me ba? Ay, Steve! Hey, solid! Parang finals yun ah!